Hello guys! Welcome back to my channel! Kamusta kayong lahat? For today's video guys, it's another vlog. Kauwi ko lang from a 12-hour day shift. Kahapon na 12-hour day shift na rin ako. Bukas, magta-transition tayo sa 12-hour night shift. And then, kinabukas na ng bukas, another 12-hour night shift. So, papakita ko na sa inyo, paano ba yung buhay ko mag-transition from 12-hour day shift kahapon, and then bukas, 12-hour night shift. Gaano ba kahirap yun, diba? Kasi yung body clock mo, diba? Parang days, nights. Nasanay kasi ako, the last few shifts ko talaga is night shift talaga. Mahilig ako sa night shift. Kasi nasanay ako ng night shift. Pero, nagkataon talaga na kailangan ko mag-work ng days kasi nga, nag-celebrate kami ng anniversary ng mga kasama ko sa emergency. But anyway guys, papakita ko na sa inyo. Nagpunta ako ng Superstore kanina. Yung Superstore is yung pinakamalapit na grocery store malapit sa ospital namin. So after ng 12-hour day shift ko, diba, nagpalit lang ako ng damit, nag-sanitize ng tsura, iklabo ng pantalon, and then diretso na ako sa Superstore. Papakita ko sa inyo na pamili ko. Kasi nga, dito sa Calgary is sunod-sunod yung storm, yung ulan, which okay lang naman sa akin kasi it feels so dry dito sa Calgary. Kung kayo taga Calgary, siguro mag-agree kayo sa akin. Napaka-dry talaga dito sa Calgary. So, I'm very happy talaga actually kasi hindi na ako magdidilig, di ba? And kiber lang sa akin mag-ulan-ulan kasi nga nasa work naman ako. Pero sana naman, pag off ako, sana naman mag-araw-araw naman siya. Best! But anyway, papakita ko sa inyo mga napamili. Ewan ko ba guys, pero nagliliit talaga ako sa sinigang na baboy. Sinabi ko nga sa friend ko, katext ko sila kanina kung pwede nyo ba akong tulungan sa ingredients. Kasi nga, nagahanap ako ng labanos. Ang laki-laki ng labanos. Siguro ganyang kalaki. Hindi ko naman siya bibili. So, hindi ko na siya kinuha. Eh, bawal naman siyang hatiin. Tapos, walang string beans. So, itong French beans na lang yung binili ko. Eh, mahilig ako sa gulay. So, dalawang bag ang binili ko. Eh, hindi naman siya mapapanis sa akin kasi pwede ko siyang gawin. Pwede ko siyang haluin sa salad. So, dalawang ganito ang binili ko. And then, wala kasi kami yung pangsahog niya dyan sa sinigang. So, ang binili ko is itong bok choy junior. Ito lang meron kami dito. Meron pala kami pasahog sa sinigang pero pupunta pa ako ng Asian store which is like 45 minutes away from my home. So, ganun kalayo, best. And then, bumili ako ng sili. Siling malaki. Hindi ko alam kung maanghang ba yan or what. Pero pampalasa lang. And then, maraming kamatis. Hindi naman lahat ito isasama ko sa sinigang natin. Pero pampalasa lang din yan, best. And isang malaking talong. Isang malaking talong. Iniisip ko pa nga kanina kung dalawa o isang talong ang bibiling ko. Pero naisip ko kasi talong na lang. Okay na yan. And then pa best, ang pangmalakasan natin, coconut red curry. Kasi sabi ko, hindi ko naman lahat maluluto yung pork. So gagawin ko siyang curry, yung natira. And then hahaluan ko rin itong French beans na nabili ko. O diba? Winner best! Winner yung French beans. And di ba kompleto ang ating sinigang kung walang tamarind soup. Sabi ng friend, gumamili ako ng gabi. Eh, hindi ako marunong magluto ng gabi. Piniprito ba muna yun or sinasama na sa so, hindi ako bumili kasi nga Hagardo Versosa best, anong oras na? 8 o'clock na. Tama ba? Wala ko siyang salamin eh. 8 o'clock na. So, kung lulutuin ko siya, magpapanambot pa ako ng baboy. Baka 10 o'clock na eh, magre-review pa ako. Mag-study kasi ako best. Meron akong course na papuntahan next week. Kasi ito yung baboy na nabili ko. Meron ako siyang buto dito. May siyang buto. So, $18.68. So, kayo na bahala mag-compute kung magkano yan. Times 36 ngayon. 35 or 36 na yung palitan. Alam nyo guys, nung una ko pumunta dito sa Calgary, 45 ang palitan ng dollars. Naging 40. Last year, naging 40, 42, 41. Tapos dito nga dahil nga mayroon tayong kinakaharap na problema sa bayan, sa health. Eh, lalong bumaba. Naging 35 na lang siya. So, ayan. O, diba? Pang malakas ang best kasing hugis ng Fesco. Diba? Winner! So guys, ito na yung ating baboy. Hindi pa siya kumukulo. Pero habang naghihintay tayo magpakulo, ilagay ko na siya sa may parang high heat. Kasi di ba parang maglalabas pa ng dumi yan. Hindi ko na siya nilagay ng kahit anong paminta or salt. Kasi sabi nila titigas daw. So ayan. Tapos ito yung natirang baboy. Lagpas pa ito ng kalahati. Ilagay lang natin siya sa freezer, di ba? Sayang naman. So Tambak na naman ang mga tao dito, mga meat sa freezer. Kami dyan ang tamambak dyan, mga besh. Tapos, ito. So while waiting doon, at mamaya na ako mag-aayos ng mga pinamili ko. Kasi gagamitin ko rin naman pala, hindi ko pala siya ayusin. Umakyat muna tayo ng kwarto kasi nga kailangan natin maglaba. Dahil wala na tayong uniform eh. With an F. Ito na ang ating papuntang kwarto. Ito. Ating pambahay. Ito yung ating laundry chute. O diba? Kakibang laundry chute. Ayan, dapat labahan. So guys, ito na yung ating laundry. Hindi ko na siya pinag-iwalay. Sama-sama na yan, best. Masama din naman yung malalabhan, malilinis. Yung decolor, tsaka yung ano. Actually, lahat naman siya decolor naman talaga. Wala akong damit na puti. O diba? Sama-sama na siya, best. Pero pinakitabahin puti, wala. Wala pa, kaya. Kasi all lang natin siya. Oh, winner! Tapos bakas, dito natin ilalagay yung ating laundry detergent na paubos na, na Old Dutch. Diyan! Sa may normal. Okay, kita nyo ba guys? Sa may normal, kahit hindi tayo normal. Tapos closed. Tapos, lagay natin siya sa normal wash. Tama ba? Normal wash. Tapos nilagay ko siya sa hot para patay ang germs. As wash, start pala. Ayan na. So, fini-facetime ko lang si Brian para hindi siya mag-alala. Dahil hindi pa ako tumatawag sa kanya since na umuwi ako. And while facetiming Brian, parang hindi tayo aksayado sa oras. Mas maghahati ako ng onion. Right, Hai? So, you're making a nice big pot of sinigang? Sinigang! For my whole week. Because I need it. Because it's raining and cold. I need something, you know, to warm up something hot. Yeah, and vegetable. And vegetables, because I'm constipation. So what? Constipated now. What kind of vegetables do you buy? They don't have okra, so I only have beans. What else do I have? Bok choy, tomato, and. Ayan, best, kumukulo na siya. Tapos tinatanggal ko lang yung dumi-dumi dito. Ayan, oh. Kayo ba tinatanggal nyo rin? Nakikita ko lang ito sa parents ko, eh. Tapos ginaya ko lang sila. Tama ba to? Ayan, natanggal ko lang siya. Lagay ko lang dito. Sabi nila, madumi daw yan, yung ganyan, yung gilid na yan. Tanggalin natin. Hindi siya healthy. Kung nagtataka kayo kung pinag-aaralan ko, ito pa rin sinasabi ko pinag-aaralan ko, guys. So, ACLS, sa mga nurses dyan na nakaka-relate sa akin, bakit kailangan tayo mag-aral, best? Tapos kailangan ko pang mag-take ng TNCC tsaka PALS. TNCC is Trauma Nursing Course, and then PALS is yung Pediatric Advanced Chorva Eklabu. Best! Kakaloka! Alam ko mag-emergency nurse na. Tapos meron akong pag-aaralan pang isa kasi kailangan namin ng I.O. Alam niyo yung I.O., yung dinidrill yung needle sa buto pag wala kang mahanap na IV access. Ganun, besh. Pangmalakasan, besh. Ito kasing aking, ito, puno na siya. Ito kasi yung parang basura talaga. Ito yung recycle, hindi pa naman siya puno. Ito yung parang main basura. Ito yung parang nabubulok. So, kailangan natin siyang palitan ng plastic. Okay? Kasi tatapon natin siya sa green. Okay? Kita nyo naman. Kaulan lang. Wow! Magdamag. Buong linggo actually. Tapon natin siya. Blue for recycle. Ito yung green for food and yard waste. Ayan o, no plastic bag. Pero natataka kayo, ano tong plastic bag na to? Etong bag na to is nabibili to sa store. Compostable to, nabubulok tong plastic bag na to. And then ito is, kinuha ko na rin to. Ito yung garbage lang talaga. Garbage only. Ilalagay na natin siya dyan, bash. salamat. Malapit nang matapos yung ating sinigang. Kung mapapansin nyo, ang OA ng ating gulay. Kasi ang target ko talaga is maraming gulay. And kulang-kulang nga pa nga ng gulay. Wala tayong gabi, wala tayong okra. So ayan, mukha siya maraming gulay. At mukha siya madami for me. Kasi nga, isang linggo kayang babaunin. Anyway, yung kalahati, hindi ko na siya sinama. Actually, dapat isa't kalahati lang siya. Itong kalahati, gagawin ko yan pang curry. And then, ito, meron pa tayong bok choy. Isasama. And then, meron pa tayong talong. Okay, guys? And then, tayo na. Ang dami natin nagawa. Diba? Diba? Ganyan tayo. Tapos ngayon, ayos, papadala tayo sa baba kasi mag-dryer naman tayo, best. Next is dryer. And then, sampay. And then, ligo, and then aral, oh my god, tapos edit ng vlog. Ang dami-dami natin dapat gawin, best. Naglalagay lang ako ng isang fabric softener. Ayan, lagyan natin dyan. Tapos yan, halo-halo na sila dyan. Bahala na kayo, brief. Ay, naku, nahulog pa yung iba. Ano ba yan? Basa. Tapos, ayan, sige, halo-halo na. Bahala kayo dyan. Tapos, power. As nalagay ko lang siya sa normal, medium, tapos 41 minutes ba? Bahala na siya. Tapos din natin magsasampay, ma'am. Ayun na, best. May sili na siya. Tapos lagay natin ng buo. Kasi gusto ko talaga yung maasim. O, diba buong sinigang mix? Ang nilagay ng lola mo. Bahala siya dyan, besh. Magmaasim ka dyan, besh. Sarap, besh. Takam na kayo, no? Guys, nilagyan ko na ng talong. Tapos sabi nila, i-cover daw pag naglagay ka ng talong. So, cover natin siya. Para daw maluto. Tapos, ilalagay na natin yung bok choy. Grabe yung pagod ko, besh. Alam nyo, habang kumakain ako, doon ko naramdaman yung pagod ng katawan ko. Sabi ko, kaya ko pa ba mag-aral? Pero kailangan ko mag-aral. So, ngayon, isasampay ko lang itong mga kukunin ko sa dryer. And then, ito, palit natin yung yan. Ganyan yung aking manapin. And then, yan. And then, maliligo ako. And then, mag-aaral ako online. Kasi pwede naman ako mag-aaral gamit yung computer online. So, katatapos ko lang maligo, fresh tayo, although yung face natin hindi fresh. So, ito na. This is how I'm going to end my vlog. Ganito pang itsura ng ating bed. Ayan. So, ito yung pang hilot ko dahil mag-isa lang tayo. Ito yung ating heating pad. Ito yung ating laptop. So, mag-aaral lang tayo online while nagmamassage and then may heating pad tayo sa likod. Ito yung cellphone ko. Sinet ko na yung alarm for tomorrow. Ganyan. Ayun yung hirap pag tumatanda kasi ang dami ng sakit sa kasukasuan, ganyan-ganyan, sakit na likod ko kasi buong gabi, buong araw tayo nakatayo sa shift. As alam nyo na, dapat pa mag-aral and walang katapos ng pag-aaral pag nurse ka, best. Anyway guys, this is how I'm going to end my vlog. So hopefully you guys na-enjoy nyo to. Pasensya na kung mahaba. I'll try to trim down the video para hindi siya masyadong mahaba, hindi siya masyadong boring para sa inyo guys. Anyway, see you on my next vlog. Bye for now!